Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pwede ka bang magmahal kahit may kulang sa kanya? Kaya mo bang magmahal kahit alam mong hindi mo na mapupunan ang pagkukulang niya? Sa mundo kung saan mahalaga ang nakikita ng mata, kaya mo bang tanggapin na may mga taong hindi kayang maging kumpleto at buo sa iyong paningin? Kaya mo bang hindi pansinin ang pagkukulang nila sa pisikal na aspeto at hahayaan ang puso mo mismo ang manghusga kung karapat dapat siya sa buhay mo? Sa ating kwento ngayong araw na pinadala ng ating kabarangay na itago na lang natin sa pangalang Lina, masusubok ang kanyang puso sa pagpili ng taong pipiliin niyang makasama. Kaya ba niyang hindi pansinin o kaya ba niyang pumikit para lang hindi makita ng kanyang mga mata na ang taong tinitibok ng puso niya ay may kakulangan? Ano ba ang kulang sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, habang naglilinis ako ng bahay ay nakita ko ang larawan namin ng aking asawang si Mando. Larawan namin ito noong unang beses na nagkakilala at nagkita kami. 28 anyos lamang ako noon at si Mando naman ay 35. Naalala ko pa ang araw na yon. Hindi ko pwedeng makalimutan ang araw na yon dahil yon ang naging simula kung paano at kung kailan ako nagmahal ng totoo. Kahit sabihin pang hindi siya ang tipo ng lalaking papangarapin kong makasama habang buhay dahil sa kanyang kakulangan. Dahil sa kanyang kapansanan. Napangiti ako at pinunasan ko ang inaalikabok na picture frame at saka muling pinagmasdan. Naalala ko pa kung paano humingi ng pabor si Mando sa isang lalaki na akala niya ay waiter para kuhanan kami ng picture. Ang sabi niya ipapa-frame daw niya yon balang araw para may alaala kami sa unang araw ng aming forever. Ganyan siya kakampante, Papa Dudut, na kami ang magkakasama forever. Pero kung alam lang niya na noong unang beses na nagkita at nag-date kami ay hindi ko na nakikitang masusundan pa yon ng isa pang date dahil nga sa kanyang kapansanan. Bulag po si Mando. Kaya ako naging alanganin sa kanya. Paano ba kami nagkakilala? Simple lang. Sinet up kami ng mutual friend namin sa isang blind date at hindi ko naman inaasahan na literal na blind date pala ang aking madadatnan. Kanina ka pa walang imik dyan ah. May problema ba? Wala naman. Mukhang matamlay ka rin eh. Siguro dahil yan sa tinapay na nakain mo kanina. Ano bang tawag doon? Yung may kaalatan? Yung Garlic bread. Ayun! Mantakin mong pwede palang bawang sa tinapay. Sa pag-order pa lang ng garlic bread na yan, mapapatunayan kung sino yung totoong tao at kung sino yung aswang. Lina? Gusto mo na bang umuwi? Hindi naman. Bakit mo naman naitanong? Kasi parang di ka naman interesado na kausap ako. Hindi naman. Dahil ba sa kapansanan ko? Hindi naman. Medyo sumama nga lang talaga yung tiyan ko sa kinain kong garlic bread. Naiintindihan naman kita kung sakaling tatapusin mo na ang date na to. Kung di ka naman komportable at masaya. Okay nga lang ako, wag mo na akong intindihin. Yung garlic… Alam kong dahil sa pagiging bulag ko yan, Lina. Oo, di ako makakita. Pero nakakaramdam ako.
Sa hawak pa lang ng kamay mo kanina at sa tono ng iyong pananalita, alam kong dahil yun sa kapansanan ko. Pasensya na, Mando. Hindi ko lang kasi inaasahan na... Na ganito ang aabutan mo sa unang blind date mo? Sabi ko naman kay Luisa sabihin na sa'yo ang totoo. Pero mapilit siya na wag muna. Ayan, nabigla ka tuloy. Sorry, Mando. Naku, kanina ka pa humihingi ng pasensya dyan. Tigilan mo nga yan. Nakakahiya na masyado akong naging mapanghusga unang beses pa lang nating nagkikita. Sus, hindi lang ikaw ang unang beses na nakadate ko na nagulat sa kalagayan ko. Naiintindihan ko kayo. Totoo. Sino ba naman kasi ang gustong may makadate na katulad ko na magpapatulong pa kung saan at alin ang kutsara at tinidor? Nakokonsensya naman ako. Bakit ka naman makukonsensya? Ikaw ba ang bumulag sa akin para makaramdam ka ng ganyan? Hindi naman yun. Basta alam mo naman kung bakit, di ba? Lina, hayaan mo na. Pwede bang makiusap sa'yo? Ano yun? Tapusin na lang natin ang masayang date na to. Para naman may pakonsuelo ko pa uwi. Magkwentuhan tayo. Kahit bilang bago magkaibigan lang. Sige. Kami ang huling umalis sa resto na yon, Papa Dudut. Masaya palang kausap si Mando. Marami itong alam. Matalino itong tao kaya naman nahuli niya ang loob ko. Napa-order kami ng napa-order dahil halos hindi na matapos ang aming usapan. Marami itong baong kwento at biro kaya naman hindi na namin namalayan pa ang oras. Kung hindi kami nilapitan ng waiter ay hindi namin malalaman, Papa Dudut, na oras na pala para umuwi. Habang papalabas ay inalalayan ko ito sa paglalakad pero sabi niya ay huwag ko na raw gawin yon dahil sanay na siya. Kaya niya daw kahit na hindi siya nakakakita. Paningin lang daw ang nawala sa kanya pero buo pa rin ang ibang kakayahan niya. Nabilib naman ako sa kanya dahil positibo pa rin ito kahit nawala sa kanya ang isa sa mga pinaka-importanteng parte ng katawan ng tao. Hinatid pa ako nito sa bahay kahit na ilang ulit kong sinabi sa kanya na hindi na kailangan pero mapilit po siya kaya wala rin akong nagawa. Saka natuwa akong kasama siya at nabitin ako sa mga kwento niya kaya naman pinagpatuloy namin yon habang naglalakad. Nakiusap nga ito sa akin na kung pwede raw ay lakarin namin papunta sa aming bahay para matansya niya kung paano makapunta kung sakaling papayag ako na makapag second date kami. Hindi agad ako makaimik sa pasimple nitong pag-aalok ng pangalawang date dahil hindi pa ako sigurado kung gusto ko, Papa Dudut. Magpapakatotoo ako sa inyo. Issue pa rin sa akin kasi ang kanyang kapansanan. Kaya naman kahit masaya siyang kausap ay naging alanganin pa rin ako. Masisisi niyo ba ako? Sinasabi ko lang naman ang nararamdaman ko. Nang makarating kami sa bahay ay hindi pa ako pumasok noon sa loob. Humingi lang ng ilang minuto si Mando para magpahinga dahil sa pagod sa paglalakad. Pero ang totoo, humingi ito ng ilang minuto para makumbinsi ako para pumayag na i-date siya sa pangalawang pagkakataon. Naupo kami sa gilid ng kalsada. Panay ang lingon ko noon sa bahay sa takot na baka magising si nanay at makita kami. Ayokong madatnan niyang kasama ko si Mando dahil alam ko na ang kanyang sasabihin. Ang paglingon-lingon kong yon at ang pagkabahala ko pala ay nahalata din ni Mando. Ang lakas talaga ng pakiramdam nito. Ganon daw kasi kapag bulag, Papa Dudut. Nawalan man daw sila ng kakayahan para makakita. Pero mas pinapalakas pa ang kakayahan nila sa ibang bagay. Tulad na lamang ng kanilang abilidad para makaramdam. Masaya ako nakasama ka ngayon, Lina. Salamat sa mga kwento at bagong kaalaman. Natuwa akong kausap ka.
Sana masundan pa to Masundan? ng pangalawang date. Mando, kasi… Nakakahiyaman o mayabang pakinggan, pero ramdam ko naman na nagustuhan mo ang date na to. Masaya naman ako. Kaya lang di ka komportable na kasama ako dahil may kulang? Oo, siguro. Hindi ko alam. Alin sa tatlo mong sinabi yung totoo? Yung una, oo. Gabing-gabi na siguro. O sige, mauna na ako. Pwede ka nang pumasok sa bahay nyo. Baka nag-aalala na mga kasama mo sa bahay. Mando, Okay lang, Lina. Naiintindihan naman kita eh. Sino ba naman kasing gustong sumama sa katulad ko, di ba? Hindi ko kayo masisisi. Hindi kita masisisi. Mauna na ako. Salamat sa gabing to, Lina. pumapayag na ako. Ha? Pumapayag na ako makipag-date sa'yo. Uli. Kung dahil lang yan sa awa, wag na lang. Ayokong kinakaawaan ako. Hindi. Gusto ko talagang makipag-date sa'yo. Nagsinungaling ako, Papa Dudut. Awa ang totoong naramdaman ko, kaya ako pumayag lumabas muli kasama si Mando. Pero sana ay hindi niya maramdaman na iyon ang dahilan. Nakita ko kung gaano siya kasaya na napagbigyan siya. Nagtanong pa ito kung kailan, saan at kung sa tingin ko ay magkano ang dapat niyang dalhing pera para makadiskarte na siya ng pagkakakitaan. Walang permanenteng trabaho si Mando at pa-sideline lamang ito sa kung saan tulad ng pagmamasahe at paglilinis ng mga kanal sa barangay. Marami pang iba pero eto lang ang madalas niyang ginagawa mula noong nawalan ito ng trabaho sa isang factory kung saan siya nabulag. Sa pagpapatuloy natin, gusto kong sabayan niyo rin ako na kilalanin pa siya dahil sa dulo ng kwentong ito, sasabihin ko sa inyo na na-inlove ako sa katulad niya. Galing pang Sorsogon si Mando at nagtatrabaho sa Manila sa edad na 21. Kasama ang kanyang nakakatandang kapatid na babae ay nakipagsapalaran silang pareho sa Maynila. Ang ate niya ay naging isang lady guard samantalang siya naman ay nakapasok bilang isang factory worker. Tumira sila sa kanilang tiyahin kapalit ng tulong sa upa at ibang bayarin. Ayos naman noong nagsisimula pa lamang sila. Kahit papaano ay nakapagtatabi silang magkapatid ng pera para maipadala sa kanilang pamilya sa probinsya. Balak nilang pareho na kapag sapat na ang ipon ay uuwi na sila ng Sorsogon para doon ay magsimula ng isang negosyo. Balak nilang bumili ng 2 tricycle at magsimula ng isang sari-sari store. Ang dami nilang planong magkapatid noon. Wala nga lang silang balak mag-asawang pareho dahil priority nila ang kanilang pamilya sa probinsya. Nagsikap silang pareho sa kani-kanilang trabaho. Pero may mga pagsubok talagang darating sa buhay mo. At hindi mo alam kung para ba ito patatagin o para pasukuin ka lalo. Sa 3 taon ni Mando sa kanyang trabaho sa pabrika ay naaksidente ito. Nadali ang kanyang mga mata ng kemikal na aksidenteng sumaboy sa mga ito na naging dahilan para mawalan siya ng paningin. Sinagot naman ng pabrika ang pagpapa-ospital nito at nagbigay ng maliit na halaga kapalit ng hindi nito pagdedemanda. Tinanggap ito ni Mando dahil sa kakulangan ng kaalaman tungkol sa kanyang mga karapatan bilang manggagawa. Nasilaw din ito kahit paano sa perang natanggap niya dahil naisip niya na makakatulong ito sa negosyo nilang pinaplano ng kanyang kapatid. Masyado pa noong positibo si Mando na kahit wala na itong paningin ay makakahanap pa rin siya ng trabaho. Pero hindi yon nangyari. Halos maubos ang perang binayad sa kanya mula sa dati nitong pinagtatrabahuhang pabrika.
dahil sa kakahanap ng panibagong trabaho. At syempre sa pagbabayad ng upa sa kanyang tiyahin. Hanggang isang araw, naubos na yon at ang ate na lamang niya ang nag-aambag sa bahay ng tiyahin niya. Nawala na ng pag-asa si Mando na may tatanggap pa sa kanya. Lalo na't naipaparamdam din sa kanya ng ate niya ang pagkadismaya sa kanyang kalagayan dahil nagiging pabigat na ito sa kanya. Naiintindihan naman niya at unti-unti ay lumalabo na ang mga plano nila ng ate niya. Lalo na noong time na pinalayas na sila ng tiyahin niya dahil kulang na ang naibibigay nila sa pagtira nila doon. Wala silang nagawa kundi ang umupa ng akala mo parang kulungan ng baboy. Wala na silang karapatang mamili pa dahil sa kanilang kalagayan. Hiyang-hiya siya sa kanyang ate. Kaya naman sinanay niya ang sarili niyang mamuhay nang hindi kinakailangan ang kanyang paningin. Pinatibay nito lalo ang kanyang talas ng isip at pakiramdam para makasabay ito sa mga taong kompleto pa at walang kapansanan. Pinapalakas nito ang kanyang loob. Kakayanin niya yon. Alam niyang kakayanin niya yon. Isang araw papadudot ay binalita ng ate niya sa kanya na makikipag-live-in na ito sa kanyang boyfriend. Nagulat si Mando dahil ang usapan ay hindi muna sila makikipagrelasyon hanggat hindi nila natutupad ang pangarap nilang magkapatid para sa pamilya nila. Pero tumawa lamang ang kanyang kapatid dahil wala naman daw na itutulong si Mando para matupad yon. Dahil bulag na siya at walang kakayahan. Wala noong nagawa si Mando. Iniwan siya ng kanyang ate at mas lalo tuloy kinailangan ni Mando na mabuhay ng mag-isa. Nakapagtrabaho naman siya, tinanggap siya bilang masahista sa isang mall. Doon siya regular na kumukuha ng pagkakakitaan niya. Kapag walang trabaho roon ay sumasideline naman ito bilang tagalinis ng kanal sa barangay. Marami pa itong ginawang trabaho para mabuhay ng mag-isa. Hindi na humingi pa ng tulong sa kanya ang pamilya niya sa Sorsogon dahil naiintindihan nila ang kanyang kalagayan. Pero imbes na matuwa ay mas lalong sumama ang kanyang loob dahil pakiramdam niya ay wala siyang kwentang anak at tao. Kaya naman hindi na niya hinayaan na isang araw ay mabakante siya at walang ginagawa. Dahil ayaw niyang makaramdam ng lungkot dahil sa kanyang kalagayan. Sa loob ng maraming taon ay nabuhay siya sa ganitong kalagayan. Sinubukan niyang maging normal kahit na hindi ganon ang tingin sa kanya ng lahat. Nanligaw ito ng mga babae sa pag-asang may makakatuwang siya at natanggap sa kanyang kalagayan. Gusto niyang magmahal at mahalin pabalik. Gusto niyang maging masaya. At maiparamdam sa kanya na hindi siya nag-iisa. Gusto niyang maramdaman na kahit ganon ang kalagayan niya ay may tatanggap sa kanya. Pero hindi ito nangyari. Lahat ng mga babaeng sinubukan niyang gustuhin ay inaayawan siya kaagad kapag nalalaman ang kanyang kalagayan. Pero hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa. Alam niyang darating yon sa kanya. Hanggang isang araw ay dumating ako sa buhay niya. Umaasa siya na ako na yon kahit na ipaparamdam ko sa kanya na hindi. Ang sabi niya ay malakas ang pakiramdam niya na kami ang magkakatuluyan. Kaya hindi niya ako titigilan. Alam niyang mamahalin ko rin daw siya pabalik. Napapailing na lamang ako sa lakas ng loob nito pero sabi niya, maniwala raw ako sa kanya. Kami raw ang magkakatuluyang dalawa. Papadudot sa totoo lang, sa lahat na nanligaw sa akin mula simula ay si Mando lamang yung pinaka nakakaangat sa lahat. Kung mag-effort ito ay hindi basta-basta. Pinalo pa niya ang walang kapansanan na mga manliligaw ko. Araw-araw ay sinisigurado nitong nasa maayos akong kalagayan. Nagpapaload ito para matawagan ako. Nakita ko sa kanyang cellphone na ako lang ang nakaregister na number noon at inaral niya talaga kung paano ako matatawagan.
Paminsan-minsan nagpapatulong ito sa kanyang katrabaho para mag-text sa akin ng mga simpleng mag-ingat ka. Huwag pababayaan ang sarili mo. Kumain ka ng marami. Mga simpleng salita na nagpahulog ng loob ko sa kanya. Mahirap humanap ng isang taong mamahalin ka at pag-aalayan ka ng oras. Si Mando, ginawa niya yon lahat para sa akin at sumobra pa nga. Kaya walang dudang na in love ako sa kanya. Papadudot 1 taon na mahigit ang inabot ng aming relasyon. Pero hindi ko pa rin siya magawang maipakilala sa aking nanay. Aaminin ko na hindi madali dahil kilala ko ang nanay ko bilang isang mapanghusgang tao. Alam kong mamaliitin niya si Mando at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kapag nangyari yon. Kaya nga nilihim namin ang relasyon naming dalawa dahil sa takot ko na malaman ni nanay ang tungkol sa amin ni Mando. Hindi pa ako handa, Papadudot. Nauunawaan naman yun ni Mando, o mas magandang sabihing pilit niya yung inuunawa. Alam kong masama ang loob nito na hindi kami malayang nasasabi sa lahat ang tungkol sa amin. Pero hindi lang ito nagsasalita para hindi kami mag-away. Pero isang araw ay kinakailangan na naming sabihin sa lahat ang tungkol sa amin. Lalo na sa aking ina. Sabihin na natin. Pero paano? Pupunta tayo sa bahay nyo. Ako mismo kakausap sa nanay mo. Di mo kasi naiintindihan eh. Naiintindihan ko, Lina. Alam ko kung anong kalagayan ko. Alam kong hindi ako madaling tanggapin pero susubukan ko. Di mo kasi kilala ang nanay ko eh. Yung iba ko ngang manliligaw na… Na walang kapansanan? Ayoko lang na sumama ang loob mo kapag nakausap mo na ang nanay ko. Matalas ang dila nun. Handa akong ilaga ng dila na yun kung kakailanganin. Mando… Gusto ko na rin siyang makilala. Gusto kong ipakita sa kanya na mahal kita, naalagaan kita. Di kita papabayaan. Mamahalin kita araw-araw. Di sapat yan sa kanya at alam mo yan. Hindi natin malalaman hanggat di natin susubukan. Kahit na di natin subukan, alam ko na ang mangyayari. Eh anong gusto mo? Ilihim na lang natin to hanggang sa makapanganak ka na? Mando… Malalaman at malalaman din niya na buntis ka na. At alam mo magtatanong siya, bakit hindi pa natin sabihin ngayon habang dugo pa lang yung nasa tiyan mo? Bahala na. Bahala na. Yon ang sagot ko kay Mando. Isang oo yon pero punong-puno ng takot. Isang araw ng Lunes ay sinama ko si Mando sa bahay para opisyal nang ipakilala sa aking nanay at tulad nga ng inaasahan ay hindi siya tanggap ni nanay. Kung nakikita lamang ni Mando ang itsura ng nanay ko, napangiwi-ngiwi habang pinagmamasdan si Mando. Kung makikita lang ni Mando ang pagkasulasok sa mukha ni nanay habang nilalatag nito ang mga pangako niyang pag-aalaga sa akin at sa aming magiging anak. Alam kong naramdaman ni Mando ang tensyon sa aming tatlo habang magkakaharap. Pero hindi nawala ng loob si Mando para sabihin ang totoong intensyon niya sa akin. Salita nga noon ang salita si Mando pero hindi umiimik si nanay. At panay lamang ang pagbuntong hininga nito ng pasadya hanggang sa ako na rin mismo ang nagudyat kay Mando na itigil na ang kanyang pagkukumbinse sa aking nanay dahil wala rin itong magagawa. Talagang ayaw sa kanya ni nanay. Nagpaalam na noon si Mando, may paggalang pa rin kahit may pagkabastos ang pagtanggap ni nanay sa kanya. Hinatid ko na lamang sa labasan si Mando at nang makalayo na siya ay pumasok na ako sa loob ng bahay para harapin si nanay at tulad nga ng inaasahan. Sa akin niya binunton lahat ng inis nito kay Mando. Di ka na ba talaga nakapili ng makakarelasyon mo? Sa bulag pa talaga? Mabait po si Mando, Nay. Pero bulag siya.
Ano naman po ngayon? Mabubuhay ka ba niya at ang magiging anak niyo? May trabaho naman po siya at alam kong di niya kami pababayaan. Madiskarte po si Mando. At ano na lang ang sasabihin ng mga tao? Ano po bang pakialam ko sa kanila? Nakakahiya, Lina! Nakakahiya! Wala pong nakakahiya sa kanya. Marangal po ang trabaho niya. Hindi trabaho ang pinag-uusapan dito, kundi ang kapansanan niya. Sana po hindi naman kayo nanghuhusga. Bulag din naman po ang tatay Kaya nga hiniwalayan ko, di ba? Dahil bulag, inutil, alam kong wala tayong mapapala sa kanya. Sinubukan niya tayong buhayin pero kayo ang may ayaw. Dahil nakakahiya ang kalagayan niya. Bakit minahal niyo pa siya? Bakit nagpabuntis pa kayo sa kanya? Ewan ko, dahil tanga-tanga pa ako noon. Masyado pa akong bata nung nakilala ko siya at pinagsisihan ko yon. Walang pagsisisihan kung totoo ang pagmamahalan. Hindi ka mabubuhay ng pagmamahal na yan. Di niyo alam yan dahil hindi naman kayo talaga natutong magmahal. Bumalik ka rito, Lina! Lina! Wala na akong naging balita pa kay tatay. Halos hindi ko na nga alam ang itsura niya dahil ni isang picture ay wala kami sa bahay. Ang alam ko lang ay iniwan siya ni nanay 2 buwan matapos niya akong ipanganak. Bigla raw nitong na-realize na nakakatakot mamuhay kasama ang isang bulag na tulad ni tatay. Nagpakalayo-layo si nanay at pumasok bilang isang mananahe at doon siya kumuha ng ipang tutustos sa aming mag-ina. Hindi na rin po ito nagkaroon pa ng karelasyong iba. Sa akin na lang niya ibinigay ang buong buhay niya. Ilang beses kong sinubukang hanapin si tatay pero hindi ko nagawa dahil na rin sa pagpigil ni nanay. Hanggang isang araw. Tinanggap ko na lamang na kami na lamang talagang mag-ina ang magiging magkasama. Tinanggap ko na lamang ang katotohanan na ang aking ina may galit sa mga tulad ng ama kong may kapansanan. Kaya nga ang laki ng takot ko na ipakilala si Mando sa kanya. Dahil alam kong magbubukas na naman ito ng pintuan ng nakaraan sa amin at tama ako. Una pa lamang ay hindi na nito gusto si Mando. Pero wala siyang magagawa. Mahal ko si Mando at handa na akong ituloy ang magiging pamilya namin. Kahit na hindi tanggap ni nanay. Ilalaban ko ito. Hindi ako gagaya sa kanya na sinukuan si tatay dahil sa kanyang kapansanan. Hindi ako gagaya sa kanya. Iibahin ko ang kapalaran at ang kwento ko. Pansamantala, habang hindi pa ako nakakapanganak, ay nakatira pa rin ako kay nanay kasama si Mando. Ayaw kasi ni nanay na kaming 2 lang ni Mando ang magkasama dahil wala itong tiwala sa kanya. Ano raw bang maitutulong ng isang bulag na katulad ni Mando sa akin at sa aking pinagbubuntis? Baka mapasama pa. Ito ang paulit-ulit na sinasabi sa akin ni nanay pero hindi ko ito magawang sabihin kay Mando dahil alam kong masasaktan siya. Sa totoo lang papadudot ay hindi lang si nanay ang nakapagsalita ng ganito tungkol sa relasyon naming 2. Marami pa. Ang mga matatanda kong kamag-anak na kasing talas din ang dila ng aking nanay, lagi nilang minamata si Mando kapag dumadalaw sila sa bahay. Kesyo bakit daw sa kanya ako pumatol? Wala na raw bang ibang lalaki sa mundo na kompleto ang katawan? Ano raw ba ang pinakain sa akin at gayuma at na-inlove ako sa kanya? Mga tanong na hindi ko na lamang sinasagot dahil baka kung ano pa ang masabi ko sa kanila. Wala akong pakialam. Yun ang madalas kong sinasabi sa utak ko. Pero hanggang kailan? Nay, baka naman pwedeng pagsabihan niyo si Tia Goreng. Sobra na eh. Ano bang sobrang sinasabi mo dyan? Para namang di niyo alam kung anong ginagawa nila kapag nandito sila sa bahay. Alin ba doon? Yung kay Mando? Meron pa po bang iba? Di ka na nasanay. Alam mo namang sadyang mapanukso yung tiyagoreng mo. Pero ginagatungan niyo pa lalo kaya lalong tinutuloy eh. Huwag mo ko tinataasan ng boses dyan, Dina. Nanay mo pa rin ako at nandito ka sa pamamahay ko. Kayo ng asawa mo.
Ang sa akin lang po, Nay, wag naman po sanang kutsain ng sobra si Mando. Kung itrato niyong lahat, kala niyo laruan eh. Ginagawa niyong aso porket alam niyong di lalaban sa inyo. Subukan niyang lumaban at palalayasin ko siya rito. Eh di sasama ako sa kanya na lumayas. Yan ba ang tinuro sa'yo ng bulag na yon? Ang sumagot-sagot sa nanay mo na nagpalaki sa'yo? Sumasagot ako dahil mali na ang ginagawa niyo, Nay. Alam niyo yan. Hindi naman niya nakikita eh. Sige, Nay, mangutya pa kayo. Porket nakakakita kayo at wala kayong ibang kapansanan kaya ang lakas ng loob niyong pumuna ng pagkukulang ng tao? Aba, nagsasabi lang ako ng totoo, Lina. Sa bulag naman talaga yung napili mong karelasyonin eh. Pero sana wag niyo namang iparamdam sa kanya na may kulang sa kanya. Kanina si Tia Goring pinatid pa ng pasadya si Mando habang bitbit ang juice na inutos si Tia sa kanya. Anong klaseng tao ba ang gagawa nun? Nakakatawa naman kasi yung pagsubsob ni Mando sa sahig. Nakakala mo pala kang nadulas. Nay, wala po nakakatawa. Baka naman pwedeng tubuan kayo ng awa dyan sa puso nyo. Tubuan muna siya ng mga mata bago ko tubuan ng awa sa kanya. Grabe kayo, Nay. Grabe kayo. Grabe din kasi ang napili mo. Alam kong hindi ganon kaganda ang ugali ng aking ina. Pero habang tumatagal na magkasama kami ni Mando, mas lalong nagkakasungay ang nanay ko. Wala itong ibang ginawa kundi ang maliitin si Mando. Araw-araw ginagawa nitong almusal ang pag-aalipusta kay Mando. Ginagawa din niya itong utusan na akala mo'y kasambahay niya. Hindi naman nagsasalita si Mando at sumusunod na lamang. Hindi ko siya narinig na nagreklamo kahit minsan. Nakangiti pa itong sumusunod sa lahat ng pinapagawa ni nanay. Minsan pa nga papadudot ay inutusan ni nanay na umakyat ng bubungan si Mando para i-check kung may mga ihi ng pusa doon. Inis na inis ako kay nanay noon dahil alam kong nananadya lamang ito. Alam naman niyang madalas ngang umiihi ang mga pusa sa aming bubungan. Pero gusto pa nitong pakyatin si Mando para i-check yon. Pinapaamoy pa nito ang bubungan sa kanya para masigurado na sinunod naman ni Mando dahil sabi ni nanay malakas daw ang pang-amoy ng mga bulag. Alam ko medyo nabastusan si Mando roon sa ginawa ni nanay pero hindi na lang ito umimik at ipinakita nitong ayos lang sa kanya. Paano niya nagagawa yon? Iniinsulto na siya papadudot pero nagagawa pa rin niyang itago na ayos lang siya. Makalipas ang ilang buwan ay nakapanganak na ako. Balak na naming umalis sa bahay ni nanay at magsimula na lamang ng kaming dalawa lang ni Mando ang magkasama. Eto sana ang plano namin pero hindi nangyari dahil nagsara ang massage spa na pinagtatrabahuhan ni Mando. Sinabi ko yun kay nanay at nakiusap na magstay muna kami pansamantala sa bahay habang naghahanap pa ng trabaho si Mando. Napailing na lamang si nanay na tila inaasahan na niya ang mga nangyayari. Alam kong malaking pagtitiis ito sa parte ni Mando dahil mapaparami na naman ang mga araw na kailangan niyang makisama kay nanay. Pero wala kaming magagawa. Hindi pa ako makahanap ng trabaho sa kalagayan ko at kailangan ko pang maghintay ng ilang buwan para magawa ko yon. Pinagtiyagaan muna namin ni Mando ang naipon nitong pera noong mga panahong nagbubuntis ako para may magamit kami sa pang-araw-araw. Ayaw ni Mando kasi na humingi ng tulong kay nanay. Naiintindihan ko naman yon. Ayaw kong mabaong kami sa utang na loob kay nanay dahil alam ko na ang kahihinatnan nito. Dahil nga sa stress na inabot ko sa pag-iisip kung paano kami mabubuhay nito, ay nagiging madalas ang pag-init ng ulo ko. Dagdag pa sa inis at stress ko mula sa mga taong nasa paligid namin na patuloy pa rin sa pangungutya sa kalagayan ni Mando. Pilit kong sinasara ang tenga ko sa mga naririnig ko. Pero tao lang ako. Pumasok na rin sa sistema ko ang mga masasamang sinasabi nila kay Mando. Aaminin kong naapektuhan ako sa mga sinasabi nila at hindi ko namamalayan na nabubuntong ko na lahat ng galit ko kay Mando.
Lina? Lina, Mando, ano na naman ba yan? sorry, nasagi ko yung… Vase! Nasagi mo yung vase! Sorry, di ko kasi alam na vase yung nasagi ko. Eh paano mo ba naman malalaman bulag ka nga, di ba? Sorry, Lina. Masyado lang siguro ako nagmadali na pumasok ng bahay kasi… Magagalit na naman si nanay nito eh. Kung ano-ano na naman ang masasabi niya sa atin. Buti sana kung ikaw ang sumasalo ng lahat ng galit niya eh. Sorry na nga, Lina. Na-excite lang kasi ako na makauwi agad. Bakit? Nakahanap ka na ba ng trabaho? Hindi pa, pero… Bakit ka ma-excite? Kasi kanina, habang nagpapahinga ako dun malapit sa paradahan ng jeep, may lumapit sa akin na matandang babae. Inabutan ako ng pera. Akala niya pulubi ako. Sino bang di mag-iisip na pulubi ka? Tingnan mo nga yung suot mo. Napakadumi at amoy basa na hindi mo maintindihan. Nagbuhat kasi ako ng mga feeds dun sa palengke para may maiuwi akong pera. Magkano binayad nila sa'yo? 80 pesos. 80 pesos lang? O asan yung binigay ng matandang babae sa'yo? Pinangbili ko ng diapers ni baby. Ito. Large to, Mando eh. Paano magkakasya to kay baby? Large? Pero ang sabi ko sa tindera, small eh. Ay, nakakainis naman. Anong gagawin natin dito? Kung bakit naman kasi bumili ka pa pwedeng ako na lang ang bumili. Sorry, Lina. Kasi natuwa lang ako at saka ayoko na sanang maistorbo ka pa eh. Alam ko namang hirap ka rin sa pag-aalaga sa anak natin. Kahit na. Alam mo namang sa mga ganitong bagay kailangan akong gumagawa nito kasi… Kasi bulag ako. Alam ko naman yun, Lina. Pero gusto ko lang kasing makatulong sa'yo kahit papano. Hayaan mo. Susubukan kong ipalito sa pinagbilhan ko. O kaya ibebenta ko na lang kahit kalahati ng presyo para makabili lang nung tamang diapers. Mabuti pa nga. Ngayon mo na gawin bago ka kumain. Dalian mo, tinaantok na rin ako. Sige. Sa bawat araw na dumaraan ay sumasama ang turing ko kay Mando. Alam kong nahahalata niya yon pero hindi lang ito umiimik. Nagpapasensya ito tulad ng ginagawa niya sa aking nanay. Hindi na nito alam kung saan lulugar sa aming bahay. Lahat ng kanyang ginagawa ay napupuna. Lahat ng kanyang pagkakamali ay naipamumukha sa kanya. Pero sa kabila noon ay hindi pa rin ito tumigil sa pagtulong sa amin. Hindi pa rin ito tumigil ng pagpapakita ng kabutihan sa amin. Kung saan-saan na ito nagtatrabaho para lamang may maiuwi kahit na 50 pesos kada araw. Madalas ay ginagabi ito dahil ayaw niyang umuwi na walang bitbit na pera. Pero imbes na matuwa ako ay sinisigawan ko pa ito dahil kulang ang dala niyang pera. Hindi pa rin ito lumalaban o umiimik. Sa gabi ay nagagawa pa rin ako nitong yakapin kahit na hindi ko na siya pinapakitaan ng maganda. Sa umaga naman ay susubukan nitong ayusin lahat ng kailangan naming mag-ina at sisiguraduhin niyang nakapaglinis na siya ng buong bahay bago lumarga. Napakasipag ni Mando at napakabuti ng kanyang puso. Pero dahil nalaso na ang utak ko ng mga taong nakapaligid sa amin, wala akong ibang nagawa kundi ang pakitaan siya ng masama at iparamdam sa kanya ang kakulangan niya dahil sa kapansanan niya. Patuloy ang pang-aapi na ginagawa ko sa kanya, Papa Dudut. Hindi ako tumigil at ito ang paraan ko para sabihin sa kanya ang isang bagay na hindi ko kayang gawin. Ang hiwalayan siya. Umaasa ako na kapag pinakitaan ko ito ng masama ng tuloy-tuloy ay iiwanan na ako nito, pero ang lagay, mas lalo lang itong kumakapit sa akin. Mas lalo lang niya akong minamahal at pinagsisilbihan at aaminin ko, Papa Dudut, na nakakaramdam na ako ng konsensya. Sinabi ko sa aking ina na ayaw ko nang makisama pa kay Mando. Natuwa naman ang nanay ko at sinabing sa wakas ay natauhan na ako. Tumulong pa ito lalo sa pagpapahirap kay Mando para kusa na itong mapagod at umalis, pero hindi pa rin ito natinag. Hindi ko na ito pinapatulog sa aking tabi
Sa sala na ito natutulog pero ang ginagawa naman ni nanay ay tinatambakan nito ng kung ano-anong gamit ang sala para hindi na magkaroon pa ng espasyo si Mando para tulugan. Sinabi pa ni nanay na doon lang ito sa labas ng bahay matulog. May banig naman daw at pwedeng ilatag na lamang sa labas. Pumayag naman si Mando. Hindi nakitaan ang pagrereklamo. Pinagtataguan na rin siya ng mga pagkain ni nanay. Pagkagising ni Mando ay nagsisimula na nga itong maglinis ng bahay at kapag maghahanap na ito ng pagkain ay sasabihin ni nanay na humingi na lang sa mga kapitbahay o kaya ay pagtrabahuhan niya dahil sapat lang ang pagkain para sa aming dalawa ni nanay. Hihingi pa siya ng dispensa si Mando at sasabihin sa labas na lamang ito kakain kapag nakahanap ng mapagtatrabahuhan. Hindi ko alam papadudod kung paano nakakayanan nito ni Mando. Alam kong malakas ang pakiramdam niya. Yon ang sigurado ako dahil una pa lang naming nag-date noon ay ramdam na nito na dismayado ako na siya ang nakadate ko. Kaya naman nakakainis lang ngayon na hindi siya makaramdam ng lahat ng panlalamig at pangangawawa ko sa kanya. Dahil ayaw ko na sa kanya at gusto ko na siyang umalis sa bahay. Oh, bakit ganyan ang itsura mo? Kasi Lina, Napakabaho mo! Lumayo ka nga sa akin! sorry. Matindi lang talaga ata yung pinahid kong dumi sa akin. At bakit ka nagpapahid ng kung ano-ano sa sarili mo? Kasi Lina, naalala mo ba yung matandang babae na nagbigay sa akin ng pera? Yung akala pulubi ka? Oo. Oh, anong kinalaman niya sa itsura mo? Kasi Lina, naisip ko lang. Dahil bulag ako at pwedeng mapagkamalang pulubi sa itsura ko, naisip kong mamalimos na lang. Ganyan ka na ba kadesperado at ginagamit mo na rin yung kapansanan mo para magkapera? Malaki kasi yung pwede kong kitain dun eh. Wala ka man lang bang maisip na mas maayos na trabaho kaysa sa pamamalimos? Sa kalagayan ko kasi Lina, mukhang wala naman talagang tatanggap sa akin eh. Paano na lang pag may nakakita sa'yo na kakilala ko? Nakakahiya, Mando! Nakakahiya! Doon naman ako sa mga lugar na malayo sa mga kakilala mo eh. Ang tanga mo rin eh, no? Bakit sa tingin mo hindi sila mapapadaan kung saan ka man pumupwesto para dyan sa pamamalimos mo? Lina, gusto ko lang kasi magkapera na para makatulong na ako sa pambili ng mga kailangan at gusto mo. Ang gusto ko, maghanap ka ng trabaho na maayos. Ang gusto ko lang naman, mabigyan kayo ng pera bawat araw eh. Alam mo ba kung ano talaga yung gusto ko, Mando? Gusto kong hiwalayan ka na. Gusto kong matapos na to kasi ayoko na. Lina, Alam mo, isang araw natauhan na lang ako eh. Di ako pwedeng ganito na lang. Di ko pwedeng sirain ang buhay ko kasama ang isang bulag na katulad mo. ginagawa ko naman lahat na makakaya ko Lina para makatulong sa inyo. Ginagawa mo nga pero sapat ba? Hindi! Tanggapin mo na lang yung katotohanan na sa kalagayan mong yan, malabo na maibigay mo ang buhay na kailangan namin ng anak mo. Pakiusap Lina, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Pag-usapan natin to. Huwag mo akong sukuan, parang ahawa mo na. Ayoko na! Ayoko na! Hindi ako susuko sa'yo. Hindi ako papayag. Alam kong mahal mo pa rin ako. Alam kong nalulungkot ka lang. At napapagod. Pero hindi kita susukuan. Gagawin ko ang lahat. Bumalik lang tayo sa dati. Wala nang babalik sa dati. Tapos na tayo. Tapos na. Lina. Hindi ako pinakinggan ni Mando. Pinagpilitan nito ang kanyang sarili sa akin. Hindi ito umalis ng bahay kahit na nilabas na ni nanay lahat ng kanyang gamit. Natutulog na lamang ito sa labas ng bahay. Pasilip-silip sa amin na akala mo naman ay may natatanaw. Ayaw nitong magpatinag. Naalala ko pa papadudot na binubuhusan pa siya ni nanay ng tubig tuwing umaga para lang umalis na roon.
Ang mga tira-tira naming pagkain na tinatapo namin ay hinahalungkat pa nito sa basurahan para kainin. Alam kong naaawa rin ang nanay tuwing nakikita si Mando at ganun din ako. Pero sana matanggap na niya ang katotohanan na ayoko na talaga. Mas dapat niyang alagaan ang sarili niya kaysa sa amin dahil kaya naman namin ang aming mga sarili. Tinuloy pa rin ito ang pamamalimos, Papa Dudut, at ang mga kinikita niya ay sinusulok niya sa pintuan para makuha namin dahil hindi siya pinagbubuksan ng pintuan ni nanay. Kinukuha namin ang pera na hindi man lang nagpapasalamat. Hindi ganong kalaki ang mga nakukuha niyang limos pero tinatanggap pa rin namin dahil kailangan nga rin talaga namin ng pera. Minsan kumakatok ito mula sa bintana ng kwarto ko para makiusap na sana'y mahawakan man lang o mahaplos ang ulo ng aming anak. Naawa naman ako at hinahayaan kong gawin niya yon. Hinahawakan nito ang ulo at kamay ng aming baby at saka umiiyak. Miss na raw niya ang anak namin. Miss na raw niya akong makasama. Hindi ako umiimik noon dahil pinipigilan ko rin ang pag-iyak. Alam ko sa sarili kong mahal ko pa rin si Mando. Pero sadyang nadadala lang ako sa sitwasyon namin at sa kalagayan niya. Kung bakit naman kasi hinayaan kong lasunin ng ibang tao ang utak ko tungkol sa kalagayan ni Mando. Ano ba, Mando? Kanina ka ba katok ng katok sa bintana Wala kasing nagbubukas ng pintuan eh. Malamang ayaw ka namin pagbuksan. Nag-iisip ka ba? Gusto ko lang kasing iabot sa'yo to. Ano yan? Fishball at saka tukneneng. Di ba yan yung paborito mo nung pinagbubuntis ang baby natin? Kesa pinangbili mo ng ganyan ng pera mo, sana inabot mo na lang sa akin para nagamit ko pa pandagdag sa kailangan ng anak natin. Bigla ko lang kasing naalala na gusto mo nito. Mas gusto ko yung praktikal. Anibersaryo kasi natin ngayon, Lina. O ano ngayon? Gusto ko lang kasing gawing espesyal kahit sa maliit na bagay lang ang anibersaryo natin. Anibersaryo? Ano bang isa-celebrate mo? Tapos na nga tayo, di ba? Ano bang hindi mo naintindihan doon? Pero sinabi ko na hindi kita susukuan. Sumusuko na ako. Ayoko na. Maawa ka naman sa sarili mo. Maawa ka sa akin, Lina. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Ako, kayang-kaya ko. Mas mabubuhay ako kapag wala ka. Naalala mo nung nagde-date tayo tapos sabi mo sa akin bigla, mahal mo na ako? Ang saya-saya ko noon pero natatakot ako kasi paano kung isang araw bawiin mo lahat ng sinabi mo? Bawiin mo yung pagmamahal mo kasi matatauhan ka na at may isip mong kulang ako sa'yo. Mando, tumigil ka na nga lang. Utang na loob. Naalala mo ba nung… Please, wag mo nang balikan kung ano man yung mga nangyari dati. Kung ito yung paraan para maalala mo na minsan minahal mo rin ako, gagawin ko. Ibabalik ko ang nakaraan. Gagawin ko. Kasi gusto ko maging maayos tayo, Lina. Habang nagkukwento si Mando tungkol sa nakaraan namin, kung paano kami naging masaya dati, ay hindi ko maiwasang maluha at tuluyang mapaiyak. Sinabayan ko siya sa pagbabalik tanaw sa naging maayos na relasyon naming dalawa. Dati sapat na sa akin na makasama lang siya kung saan-saan kahit na hindi mamahalin ang lugar ay masaya na ako. Naalala ko pa na napadaan kami sa isang 5-star hotel at hindi ko maiwasang matuwa at mamangha sa itsura noon. Alam kong naramdaman niya yon dahil sinabi niya sa akin na balang araw kapag nagkapera kami, dadalhin niya ako sa mga lugar na mamahalin. Sa mga lugar na alam niyang magpapasaya sa akin. Pinadescribe pa nito sa akin ang itsura ng hotel na nakita ko kahit siya ay napapangiti at nakukumbinse na maganda nga ang lugar na yon.
Naalala ko rin papadudot noong minsang lumabas kami at nagtungo sa mall para mamasyal at kumain. Hindi naging sapat ang pera niya para maka-order ng lahat ng gusto ko, kaya naman nabitin ako sa kinain ko. Rinig pa rin ito ang pagkulo ng aking sikmura at siya na mismo ang humingi ng sorry sa akin dahil hindi man lang niya ako magawang busugin kahit na isang beses lang. Naawa ako sa kanya noon dahil ramdam ko na masama ang loob niya sa nangyari. Niyakap ako nito at sinabi na balang araw ay ibibigay nito ang lahat ng kailangan ko at sosobra pa. Yumakap ako pabalik at naniwala ako sa kanya noon. Nagtiwala ako sa kanya noon pero bakit ngayon ay hindi ko na magawa yon? Papadudot, ilang taon nang nakakalipas mula nang mangyari ang eksenang yon. Tama nga si Mando. Naibalik nito ang pagmamahal ko sa kanya nang balikan nito ang tamis ng pinagsamahan namin noon. Naitago ko lang pala ang nararamdaman ko para sa kanya dahil sa mga pinaghalong emosyon. Dala ng pagbubuntis ko noon at sulsol ng ibang tao pero ng araw na yon, naging maliwanag sa akin ang lahat. Si Mando ang mahal ko at muli ko siyang tinanggap sa buhay ko. Nagsama kaming muli papadudot pero umalis na kami sa bahay ni nanay at lumayo na rin sa mga kamag-anak kong walang ibang ginawa kundi ang lasunin ng utak ko. Hindi ko nahahayaang pang makontrol nila ang isipan at ang puso ko. Nagsimula kaming muli ni Mando. Natanggap siya bilang isang masahista at hindi hamak na mas malaki na ang naging sahod nito kumpara sa dati nitong pinagtatrabahuhan. Nakaipon kami kahit paano at naging daan para makapagbukas ng maliit na negosyo. Nagluluto ako ng mga lutong ulam noon at dinideliver ko sa mga opisina malapit sa inuupahan namin. Nakabangon kami papadudot at masayang masaya at hindi kami sumukong pareho. Kapag inaalala ko ang mga nakaraan naming ito ni Mando, hindi ko maiwasang mapangiti dahil pinatunayan sa akin na ang pag-ibig ay hindi bumabase sa kakulangan ng isang tao. Na ang pag-ibig, bulag pagdating sa mga kapintasan nito. Muli kong hinaplos ang larawan naming naka-frame ni Mando. Parang kailan lang nang nangyari ang lahat ng ito. Habang binabalikan ko ang lahat ay hindi ko maiwasang maluha at mapaiyak. Pinunasan ko ang namamasakong mga pisngi. At saka niyakap ang picture frame na yon. Wala na si Mando papadudot. Halos 10 taon na rin itong sumakabilang buhay dahil sa pulmonya. At aaminin ko na hanggang ngayon, nakukulangan ako sa binigay ng Diyos na panahon na magkasama kami. Pero naisip ko na baka hanggang dun lang talaga kami ni Mando. Naisip ko na mas masaya ito sa piling ng Diyos. Mas masaya na ito kung nasaan siya ngayon dahil wala nang ibang taong manghuhusga sa kanya at mamaliitin ang kakayahan niya. Pero sana kung nasaan man siya ngayon ay pinagmamasdan at naaalala pa rin niya kami ng anak niya. Naaalala pa rin niya na minsan sa buong buhay niya sa ibabaw ng mundong ito ay may nagmahal sa kanya at minahal siya ng totoo. Sana hindi niya kami magawang makalimutan dahil kami. Baon-baon namin siya sa aming mga alaala kahit saan mang kami mapunta. Maraming salamat papadudot sa pagbasa ng aking liham. Ako po ang inyong kabarangay forever, Lina. Wala ngang mata ang pag-ibig. Walang mata ang pag-ibig para manghusga kung sino ang dapat nitong piliin. Walang mata ang pag-ibig at mas magandang maging ganito na lamang lagi. Dahil kung sakaling may mata ito, baka araw-araw lang nitong pansinin ang kakulangan sa bawat taong mamahalin mo. Lina, maraming salamat sa iyong naging kwento at pinatunayan mo sa amin na kahit may kakulangan si Mando, ay nagawa mo pa rin siyang piliin at mahalin. Nagawa mo pa rin siyang tanggapin kahit na ang iba ay nagagawa siyang husgahan at kutyain. Lina, umabot ka man sa punto na muntikan ka ng sumuko pero bumawi ka naman at kinuha mo si Mando pabalik sa iyo. Maraming salamat sa ginawa mong yon dahil ang mga katulad ni Mando ay nangangailangan ng pagmamahal.
pagtanggap at pangunawa at muli, maraming salamat dahil naibigay mo yon sa kanya habang nandito siya sa mundo. Mga kabarangay, sana po ay may natutunan kayo sa ating kwento ngayong araw. Sana ay may umabot sa inyong aral base sa naging buhay at pagsasama ni Lina at Mando. Hindi sa lahat ng pagkakataon sa mundong ito, mata ang pinapairal, mata ang nangingibabaw. Minsan kung sino pa ang pinagkaitan nito, sila pa talaga ang totoong nakakakita. Kabarangay, sana ay natuto ka sa kwento ni Mando at ni Lina. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mundo ay hindi patas. May mga taong nananalo at meron namang natatalo. Ito ang dahilan kung bakit ang ilan ay nakagagawa ng kasalanan na sa huli ay kanila rin palang pagsisisihan. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba talagang life is unfair? Dear Papa Dudut, maligayang araw po sa inyo at sa lahat. Ako po si Tino, 45 years old, isa akong hamak na tricycle driver lamang. Na ang tanging hiling sa buhay noon ay mabigyan ng maayos na buhay ang sarili kong pamilya. Hindi kami mayaman at sanay na po ako sa ganung buhay dahil simula pagkabata ay mahirap na po talaga kami. Siya miyembro ng pamilya ko noon at araw-araw kaming namumuhay sa isang kahig isang tukang buhay. Laging nakakapit sa patalim ang mga magulang ko noon para lamang mapakain nila kaming magkakapatid. Lahat ng klase ng paghihirap ay naranasan ko na. Kaya naman sa murang edad ay natuto na akong dumiskarte sa buhay. 10 taong gulang pa lamang ako noon ay nagbabanat na ako ng buto para lamang may makain. May punto noon na nagawa ko pang magnakaw ng pagkain at mamulot ng mga itinatapong pagkain sa basura para lamang may makain kami. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, gawa na rin ng kahirapan. Pumasok ako sa construction noong nagbinata ako at pagkatapos nito ay naging delivery truck driver din ako ng gulay at saka nagtrabaho sa isang talyer. Noong nakapagpundar ako ng motor ay pinaglagyan ko ito ng sidecar. At doon ako nagsimula bilang tricycle driver. Isa sa mga bagay na maipagmamalaki ko ay ang pagiging madiskarte ko sa buhay. Marami akong kayang gawin lalo na't laking kalye ako. Ako ang palaging nilalapitan ng mga kapitbahay namin tuwing may gusto silang ipagawa o ipakumpuni. Kapalit nito ay nagbibigay sila sa akin ng maliit na halaga ng pera. Mapagkakatiwalaan ako sa lugar namin kaya kahit walang pinag-aralan ay isa ako sa mga nirerespeto sa amin. Yon ang dahilan kung bakit mabilis kong napaibig noon ang bagong saltang dalaga sa lugar namin na si Josefa. Miss, tricycle? Ay, hindi po. Kuya, pwede pong magtanong? Pwede naman. 10 piso kada tanong. Ulo? Biro lang. Ano ba tatanong mo?
Parang naliligaw po yata ako. Hindi po ba ito yung kalsadang to? Ito pong nakasulat sa papel? Patingin nga. Ayan po oh. Ah, oo, dito nga to. Bakit? May sadya ka ba rito? Oh, miss, ito yung papel. Yung pinsan ko po. Susunduin daw niya ako sa terminal kaninang umaga. Kaso nasa trabaho pa raw siya kaya tinext na lang niya sa akin yung address. Hindi ko naman siya matawagan kasi lobat na ako. Oo, nasa tamang lugar ka. Sino ba yung pinsan mo? Si Dondon po. Baka kilala niyo po. Ah, si Don Don. Yung si Kyo. Oo, kilala ko siya. Nakakainuman ko yun eh. Magpinsan kayo? Opo, magkapatid yung mga nanay namin. Ah, ganun ba? Mukhang galing ka pa sa malayang lugar ah. Marami ka yatang dalang bag. Opo, galing pa po ako ng Negros. Kinuha ako dito ni Kuya Dondon kasi may nahanap siyang trabaho para sa akin dito. Ah, kaya pala. Kaso paano yan? Nasa trabaho pa yata si Don Don. Panigurado nakasarap pa bahay nun. Kaya nga aantayin ko na lang po siya. Malapit na rin naman umuwi yun kasi patapos na raw po yung trabaho niya kanina. Nag-overtime lang siya sa trabaho kasi wala pa raw yung karelyebo niya. Kung ganun, dito ka na lang muna sa may lilim. Ano, gusto mo? Para hindi ka mainitan dyan habang nag-aantay kay Don Don. Sige po. Teka, tulungan na kita dyan sa mga gamit mo. Napag ko dito ah. Salamat. Walang anuman. Yan lang naman yung bahay ni Don Don eh. Kita mo yung malaking bahay na may green na gate? Opo. Diyan siya nakatira? Hindi. Yung katabing bahay niyan, dyan siya nakatira. Yung may nakadikit na tarpaulin sa may tindahan. Tapos yung katabing bahay, dyan naman ako nakatira. Magkapit bahay lang pala kayo. Oo, dati ko yung kainuman eh kaso tumigil na sa pag-inom simula nung nakapag-asawa. Teka, may asawa na si Kuya Dondon? Oo, meron na. Hindi mo ba alam? Pero dati pa yun. Naghiwalay na rin sila. Hindi rin naman kasi sila kasal. Nag-live-in lang. Kaya naman pala wala siyang nakukwento sa amin. Hiwalay na pala. Wala pa silang anak? Wala. Mabuti nga kamo na hindi sila nagkaanak kasi mas lalong pahirap yun sa buhay ni Don Don kung sakali. Ano po bang nangyari? Bakit sila nagkahiwalay ng live-in niya? Malandi yung babae. Nakahanap ng mas mayamang lalaki kaya yun, sumama agad. Ay, grabe naman pala. Inaya ko nga na mag-inom si Don Don nun eh. Kasi nga warak siya pero hindi na talaga siya umiinom. Yun din naman yung magandang bagay na naidulot sa kanya ng ex niya. Natigil siya sa mga bisyo niya. Mabuti naman. May napala rin naman pala siya kahit papano. Ano palang pangalan mo? Josefa po. Kayo po? Celestino. Pero tawagin mo na lang akong Tino. Nice meeting you po. Ilang taong ka na? 24. Ang bata mo pa pala. Bakit po kayo? Ilang taon na? Wala mo. 35? Hindi naman ako ganun katanda. Mukha na ba akong 35? Ay, sorry. Ilang taon na po ba kayo? 29 lang ako pero naiintindihan ko naman. Araw-araw ba naman kasi akong pagod tsaka babad sa initan eh kaya mukhang matanda na talaga itsura ko. Ay, hindi naman. Mukha naman kayong 27 eh. Asus, binawi mo pa yung 35. Ayos lang yun, walang kaso. Malapit na rin naman ako mag-30 eh kaya parang ganun na rin. Teka, yan na ba si Kuya Dondon? Yung nakamotor na tumigil dun sa may tarpaulin sa tindahan? Oo, siya na nga yan. Halika na. Tulungan kita magbuhat ng mga gamit mo. Ay, sige po. Salamat. Huwag mo na ako pinupo. Pakiramdam ko tuloy, ang tanda-tanda ako na talaga eh. Sorry. Sige. Tatawagin ko na lang kayong Tino. Yan, mas maganda pa yan. Nagtatrabaho bilang kasambahay si Josefa na mula pa sa Negros Oriental. Kinuha siya sa Maynila ng pinsan niya sa pag-asang makaahon sila sa kahirapan. Lumpo ang tatay nito samantalang ang nanay naman niya ay nangangatulong din. Yun siguro ang dahilan kung bakit agad kaming nagkasundo ni Josefa dahil pareho kaming mahirap. Bilang ako ang mas nakakaalam kung paano ang buhay sa Maynila, ako ang nagturo kay Josefa kung paano makisabay sa kalakaran ng syudad. Itinuro ko sa kanya kung paano ang mag-commute at kung paano mas makatipid sa mahal na buhay sa Maynila. Dahil malayo sa pamilya ay parang ako nang naging bagong pamilya ni Josefa.
Lagi siyang lumalapit sa akin kapag kailangan niya ng tulong. Tuwing day off niya ay nagpapasama siya sa akin para mamasyal at umikot sa Kamaynilaan. Paborito niyang pinupuntahan ay ang mga mall, hindi para mag-shopping kundi para mag-ikot-ikot lang. Tahimik lang na tao si Josefa pero malaki ang ambisyon nito sa buhay. Marami siyang pangarap para sa sarili at sa pamilya niya. Mga pangarap na mahirap mang abutin ay pinipilit pa rin niyang makamit. Hindi ko alam kung bakit pero nagkaroon ako ng malambot na puso para kay Josefa. Para akong tagapagtanggol at gusto ko siyang protektahan sa magulong mundo. Sa mga sumunod na taong pagsasama naming dalawa bilang magkaibigan, ay mabilis na nahulog ang loob ko sa kanya. Niligawan ko siya at sinagot naman niya ako, Papa Dudut. Lumipas nga ang 2 taong pagsasama namin bilang magkasintahan ay nagkaroon kami ng isang anak. Josefa, magpahinga ka na muna. Ako na magbabantay kay Junjun. Hindi, ikaw ang kailangan magpahinga kasi mamamasada ka pa bukas. Mahirap magtrabaho ng walang tulog. Gusto ko rin naman masubukan na bantayan yung anak natin ng magdamag. Ikaw na lang kasi lagi nagpupuyat eh. Jesus, akala mo naman kaya mong gawin yun. Eh takot ka ngang buhatin si Junjun eh. Kailangan bang buhatin? Pwede naman siguro na nasa crib lang siya, di ba? Ay naku Tino, kapag magpapalit ng diaper o kaya kapag umiiyak, kailangan mo siyang ihele. Ang liit kasi niya masyado eh. Nakakatakot, baka mabitawan ko. Huwag kang mag-alala, kayang-kaya ko namang magpuyat para sa anak natin eh. At saka nababawi ko naman tulog ko kapag tulog na rin si baby. Ay, ganito pala maging magulang no? Nakaka-excite tsaka nakakakaba. Bakit ka naman kinakabahan? Siyempre ang liit pa lang ng anak natin eh. Kapag umiyak siya, hindi natin alam kung may masakit ba sa kanya o kung gutom siya o kung ano man. Yun ang mahirap. Kailangan mong hulaan kung anong kailangan ng bata. Pero masasanay din tayo. Medyo nakukuha ko na rin tong style ni Junjun eh. Depende yan sa iyak niya. Paanong depende sa iyak? Kapag malakas, diretso at paulit-ulit, ibig sabihin nun gutom na siya. Kailangan mo na siyang ipagtimpla ng gatas niyan. Talaga ba? Oo, tapos kung mahina at paungol naman yung iyak, ibig sabihin inaantok na yung bata at kailangan na niyang matulog. Oh, ganun pala yun. Kapag naman nagwawala at hindi mapakali, kailangan nang magpalit ng diaper. Galing ah. Lahat yun napansin mo talaga? Siyempre, ganyan ang mga nanay. Kahit hindi pa makapagsalita ang mga bata, ramdam na nila kung anong kailangan ng anak nila. Tapos eto pa, kapag tahimik tapos biglang umiyak, ibig sabihin may masakit sa kanya. Kailangan pala aralin ko na rin yung iba't ibang klase ng iyak ni Junjun para kung sakaling tulog ka o di kaya may ginagawa, alam ko kung anong gagawin ko. Basta magtulungan lang tayo, kakayanin natin to. Oo naman, alam kong kakayanin natin to. Tulungan lang talaga ang kailangan dyan. Alam mo noon, natatakot ako bumuo ng pamilya. Bakit naman? Kasi tingnan mo naman, tricycle driver lang ako. Parang sa araw-araw nakita ko, di pa sasapat yun para bumuhay ng isang pamilya eh. Alam mo naman na lumaki ako sa malaki at mahirap na pamilya. Ayokong iparanas yun sa mga magiging anak natin. Ako rin naman. Ayokong maranasan ni Junjun yung paghihirap na nadanas ko nung bata pa ako. Kaya nga ang plano ko, kahit mag-ihaw-ihaw lang ako dyan sa tapat kapag kaya na para makatulong ako sa mga gastusin. Huwag mo na munang isipin yan. Magpagaling ka na muna tsaka kailangan ka ng anak natin. Ako na lang bahalang dumiskarte para sa atin. Ano namang gagawin mo? Pwede naman ako maghanap ng sideline para may dagdag kita tayo. Lalo na ngayon, ang mahal ng gatas at diaper. Basta wag mo lang pabayaan ang sarili mo. Okay lang kumayod ng kumayod para sa anak natin. Pero kapag hindi mo na kaya, maiintindihan ko rin. Huwag mo kong alalahanin, batak na to simula pa pagkabata.
Walang salitang pagod sa bokabularyo ko. Napakabuti mo talagang asawa at alam kong magiging mabuti ka ring ama para sa anak natin. Yan ang isang bagay na ipapangako ko sa'yo. Gagawin ko ang lahat. Lahat-lahat na makakaya ko para maging mabuting padre de pamilya para sa inyo ni Junjun. Maswerte ako na ikaw ang unang taong nakilala ko rito sa lugar natin. Mas maswerte naman ako na nagustuhan mo ang isang tulad ko. Ako nga yung maswerte kasi nakapangasawa ako ng napakagandang babae. Dati pangarap ko lang yun pero ngayon abot kamay ko na oh. Naku, sige na. Tama na ang bola. Matulog na tayo habang tulog pa si baby. Sulitin na natin ang pagiging tahimik niya kasi panigurado. Maya-maya mag-iingay na naman to. O sige, magpahinga na tayo. Good night. Good night. I love you. I love you too. Hindi kami kasal ni Josefa pero noong nabuntis siya ay nag-live-in kaming dalawa. Hindi man malaki ang tinitirhan naming bahay ay masaya naman kami dahil kahit papaano ay nakakaya naman naming tustusan ang pangangailangan ng bawat isa. Hindi man ganoon kaganda ang pamumuhay namin ay nakaya naming gawing masaya ang pagsasama namin. Mas lalo pa itong nagkakulay nang dumating na ang anak namin na si Junjun Papadudut. Kahit kakarampot man ang kinikita namin ni Josefa ay ginawa namin ang lahat para maibigay sa bata ang mga pangangailangan niya. Walang kaso sa amin kahit butas-butas na ang damit namin o kahit wala na kaming maayos na tsinelas. Ang mahalaga noon ay ang maisuot na damit ng anak namin at mabili namin ang gatas at diaper na kailangan niya. Isa akong tricycle driver at ang asawa ko naman ay isang kasambahay. Simple lang ang pamilya namin pero kahit na ganoon ay masaya kami dahil buo kaming pamilya. Napapalibutan kami ng mga mababait at matutulungin na kaibigan at walang ibang makikita sa tahanan namin kundi ang purong pagmamahalan lamang. Sardinas, instant noodles at itlog man ang lagi naming ulam. Hindi pa rin nawawala ang pag-asa namin na balang araw ay makakamit din namin ang mga minimithi naming pangarap. Makalipas ang 2 taon ay muling nagbuntis si Josefa at noong panahong yon ay nag-decide kaming dalawa na yun ang magiging huli namin. Ayaw naming matulad ang pamilya namin sa mga pinagdaan na namin noong kabataan namin na napakarami naming magkakapatid. Naisip namin ni Josefa na 2 bata lang ang kaya naming alagaan at kapag nadagdagan pa ito ay baka hindi na namin mabigyan pa ng maayos na buhay ang mga ito. Ayokong matulad ang mga anak ko sa akin na hindi nakapagtapos ng pag-aaral at walang maayos na trabaho. Ipinangako ko noon sa mag-iina ko na gagawin ko ang lahat para maging maayos akong padre di pamilya at paninindigan ko yon sa abot ng aking makakaya. 5 taon ang dumaan simula nang ipinanganak ni Josefa ang pangalawang anak namin ay doon nasubok ang tatag ko noong nakaranas ako Papadudut ng isang napakalaking trahedya sa aming pamilya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. 7 taong gulang na noon ang panganay namin samantalang 5 taong gulang naman ang pangalawa na si Maria. Sa isang pampublikong paaralan nag-aaral ang dalawa, grade 2 si Junjun at preschool naman si Maria. Noong mga panahong yon maliban sa pagiging tricycle driver ay pinasok ko na rin ang pagiging food delivery rider. Bagong usbong lamang noong mga panahong yon ang ganong klase ng trabaho sa Maynila. At isa ako sa mga kauna-unahang delivery rider sa lugar namin. Malaki ang naitulong ng trabahong yon sa buhay naming mag-asawa. Sa kabilang banda mula sa pangangatulong ay nakahanap naman ng trabaho si Josefa sa isang factory. Pagkatapos ng shift nito sa naturang factory ay saka naman siya nagtitinda ng street food sa gabi katulad ng balut, penoy, chicharon at mani malapit sa mga gimikan. Kapag maaga akong natatapos sa trabaho ay sinasamahan ko si Josefa
sa pagtitinda hanggang sa hating gabi. Kapag nasa labas kami ay naiiwan naman ang mga anak namin sa pinsan nitong si Dondon. Para sa amin ni Josefa ay walang kaso kahit kulang kami ng tulog o pagod sa trabaho. Ang lahat ng iyon ay napapawi naman kapag nakikita naming nabubusog sa pagkain ng dalawang anak namin. Nakagagalak sa pusong tingnan ng mga bata na tuwang-tuwa tuwing binibilhan namin sila ng damit at laruan na galing pang Divisoria. Ang mga bagay na yon ang nagpapasaya para sa amin bilang magulang. Ang mga ngiti nila ang mas nagbibigay sa amin ng lakas para mas lalong magsumikap. Tuwing linggo, buong pamilya kaming nagpupunta sa simbahan para makapagpasalamat sa mga araw-araw na biyayang natatanggap namin. Ang pinagpapasalamat ko noon sa Puong May Kapal ay ang pagkakaroon ko ng masaya at buong pamilya. Malayo sa pamilyang kinalakhan ko noon. Doon pa lang ay solve na ako pero sa kabila nito ay hindi ko alam na may panibagong biyaya pa pala na nais ibigay sa amin ang Panginoon Papa Dudut. Josefa, nasaan ka? Tino, ikaw na ba yan? Nandito ako sa kusina. Nabasa mo ba yung text ko? Oo, sabi mo wag na ako magluto ng ulam. Bakit? Itabi mo na lang yung mga lulutuin mo ngayon para bukas. May inuwi akong pagkain para sa atin. Talaga? Oo, may isang bucket ako ng fried chicken dito. Tignan mo. Amin na yung uwi mong ulam para maihanda ko na. Wow! Pero sana hindi ka na nag-abala. Ang mahal niyan, di ba? Dapat ibinili na lang natin ng ulam yung ipinambili mo dyan. Baka nga pwedeng pang 2 araw na yan kung sakali eh. Huwag kang mag-alala. Hindi naman to galing sa bulsa ko eh. Wala akong ginastos dito. Talaga? Saan galing yan? Ganito kasi, may diniliber akong pagkain kanina. Tapos, birthday ata nung nag-order eh. Hindi niya alam na may pa-surprise na handa sa kanya yung mga kaibigan niya. Dahil madami namang handa, binigay na lang niya sa akin tong in-order niya. Treat na raw niya sa akin kasi birthday niya. Ay, ang bait naman. Nadamay pa tayo sa birthday niya. Oo nga, yung bait. Pagpalain sana siya ng Panginoon. Hindi ko alam na may mga ganong klaseng tao pa rin pala ngayon. Yung tipong sobra yung kabaitan. Kung ako tatanungin, hindi na ako magtataka kung bakit marami siyang mga kaibigan na sinurpresa siya para sa birthday niya. Naku, sakto to. Masarap ang ulam natin ngayon. Naaayon siya sa sasabihin ko sa'yo. May magandang balita ako sa'yo. Ha? Anong ibabalita mo? Tsaka anong kinalaman yan sa ulam natin? May natanggap akong magandang balita ngayong araw na siguradong ikakagulat mo. Magugulat ako? Talaga? Ano naman yun? Tungkol ba yan sa trabaho na gusto mong pasukan? Hindi, iba to. Huwag kang mabibigla sa sasabihin ko ha. Pero mukhang masusundan na si Junjun at Maria. Buntis ka? Oo. Hindi nga. Buntis ka ngayon? Woohoo! Uy, huwag kang maingay. Nag-aaral yung 2 anak mo sa sala. Sorry. Na-excite lang ako. Totoo ba? Magkakaanak na uli tayo? Oo, nagpa-check up ako sa health center kanina. Kumpirmado nga na buntis ako. Alam ko nangako tayo sa isa't isa na hanggang 2 lang ang magiging anak natin para mabigyan natin sila ng maayos na buhay. Pero itong balitang to, sa tingin ko, blessing to mula sa Panginoon. Hindi naman niya tayo bibiyayaan ng ganito kung alam niyang hindi natin kayang alagaan, di ba? Huwag mo na problemahin yan. Tama yung sinabi mo. Biyaya yan mula sa May Kapal. 2 man o 3 magiging anak natin. Ipinapangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat para mabigyan lahat ng mga anak natin ng maayos na buhay. Kakayanin ba natin to? Oo, yakang-yaka yan. Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi naman sa ganun. Alam ko kung anong klase kang ama. Alam ko na gagawin mo ang lahat para sa mga anak natin. Pero sa panahon ngayon, lahat nagmamahal na eh. Kakayanin kaya nating humabol? Mahirap lang tayo, totoo yun.
Yung kinikita natin sa trabaho at negosyo, sakto lang para sa pang-araw-araw. Pero kahit tatluhin ko pa o gawing 4 yung trabaho ko, gagawin ko. Dahil nangangako ko sa inyo na hindi ko ipaparana sa pamilya natin yung buhay na meron ako nung bata ako. Pero okay na yung 3 ha. Huli na to. Huwag na tayong magdagdag pa. Oo, huli na to. Maliban na lang kung… Wala nang maliban. Last na talaga. Ang hirap kayang mga anak. Alam mo ba kung gaano kasakit umire? Oo, promise, huli na to. Sapat na yung 5 tayo sa pamilya. Masayang masaya na ako dun. Sakto na tong bilang natin. Mahirap magkaroon ng malaking pamilya kung hindi naman pasok yun sa estado natin ngayon. Alam natin yan pareho kasi pinagdaanan natin yan sa kanya-kanya nating pamilya. Oo, di ko nakakalimutan yun. Tawagin mo na yung mga bata sa sala para sabay-sabay na tayong kumain. Sige, mag-celebrate tayo ngayon para sa magandang balita na natanggap natin. Ay, sandali lang. Bibili lang ako ng soft drinks. Ha? Labas lang ako saglit. O sige, dalian mo. Kinabukasan ay nagpunta ang buo naming pamilya sa simbahan para magpasalamat sa panibagong biyaya na natanggap ng pamilya namin. Pagkatapos nito ay sumaglit kami sa parke para ipasyal ang mga bata. Doon ay sinulit na rin namin ni Josefa ang pagkakataon para mag-date dahil matagal na namin itong hindi nagagawa. Hinding-hindi ko malilimutan ang araw na yon. Dahil para bang ako ang pinakamasayang tao sa mundo ng mga oras na yon. Masaya kong pinapanood ang mga anak kong tuwang-tuwa na nakikipaglaro sa ibang mga bata habang kausap ko ang pinakamamahal kong tao sa tabi ko. Kwek-kwek at buko juice lang ang kinakain naming dalawa ni Josefa ng mga oras na yon, pero daig pa namin ang nag-date sa mamahaling restaurant. Matapos ang family bonding namin ay dumaan kami sa palengke para mamili ng ibebenta namin para sa susunod na linggo. Plano na kasi namin ni Josefa noon na magtinda ng fishball sa pwesto namin para makadagdag sa araw-araw naming kita. Ako na lang noon ang pumasok sa palengke habang naiwan naman ang mag-ina ko sa tricycle sa labas. Habang nasa loob ako ng maingay na palengke ay biglang nagkaroon ng komosyon sa labas. Isang malakas na tunog ang narinig namin. Kasunod nito ay nagsisigawan at nagtatakbuhan ng mga tao. Akala ko noon ay may pumutok na kung anuman. Nakitakbo ako palabas ng palengke para makiosyoso at tingnan ang mga nangyari. Pagkalabas ko ay nanlumo ako sa nakita ko, Papa Dudut. Ang tricycle kung saan ay naghihintay ang asawa at mga anak ko ay parang nilukot na papel matapos itong mabangga ng isang SUV. Agad kong tinakbo ang mag-ina ko at naipit sa loob si Josefa at kahit duguan ay ang mga anak pa rin namin ang isinisigaw niya. Nakita ko si Maria na wala ng malay tabi ng nanay niya samantalang si Junjun naman ay nasa ilalim ng SUV. Nakaipit siya sa gulong nito at wala ng malay. Para akong nasa loob ng napakasamang panaginip ng mga oras na yon. Magkahalo na ang luha at uhog ko noon na nagsusumigaw ng tulong. Papa Dudut, walang nakaligtas sa mag-iina ko. Lahat po sila ay sabay-sabay na binawian ng buhay sa ospital. Tino, nag-request na ako ng tolda sa barangay para may mapwestuhan yung mga makikiramay habang nakaburol sina Josefa. Sabi ni Kap, magpapadala rin daw siya ng dagdag na upuan. Salamat Don sa lahat ng tulong mo. Wala na talaga akong ibang maasahan dito kundi ikaw na lang eh. Pasensya ka na kung naabala kita ha. Huwag mo isipin yan. Basta kapag may kailangan ka, sabihan mo lang ako. Salamat. Kamusta ka na? Mukhang kagabi ka pa yata gising ah.
Gusto mo ba ako muna ang tumao rito para makapagpahinga ka? Ako na lang muna magbabantay. Hindi na, salamat na lang. Ikaw dapat yung magpahinga kasi ikaw yung kagagaling lang sa trabaho. Sasamahan na lang kita. Pinsan ko si Josefa. Ako lang yung pinakamalapit niyang kamag-anak dito. Kaya marapat lang na bantayan ko rin siya pati na rin mga pamangking ko. Sige, ikaw bahala. Nga pala, heto. Nagpatak-patak pala yung mga nagtatrabaho sa bangko na binabantayan ko. Nagabot sila ng kaunting abuloy para sa pamilya mo. Maraming salamat ha, pakisabi na lang sa kanila. Ano na palang balita dun sa nakapatay kina Josefa? Nahuli na ba siya ng mga pulis? Bale ang nangyari, siya mismo nagpunta sa mga pulis para isuko yung sarili niya. Nung nangyari yung aksidente, dumiretso siya sa pinakamalapit na presinto. Mabuti naman at hindi niya tinakasan yung mga kasalanan niya. Hiling ko talaga na mabulok sa kulungan yung taong yun. Walang hiya siya. Isang pamilya ang pinatay niya. Paano mabubulok wala nga siya sa kulungan ngayon. Ha? Anong ibig mo sabihin? Akala ko ba siya mismong sumuko sa mga pulis? Sumuko nga siya. Nakapagpiyansa naman. Baka nga malaya na siyang namamasyal ngayon Ganun na lang yun? Hindi pwede. Dapat lumaban ka, Tino. Kailangan mong kasuhan yung taong yun para managot siya sa nangyari. Kailangan mo ipaglaban ang mag-iina mo. Hindi yan ganun kadali, Don. Paano hindi madali? Nakapatay siya ng hindi lang isa kundi 4 na buhay. Madali lang kasuhan yun. Tapos sabi mo, nakainom pa yung driver ng SUV, hindi ba? Oo. Galing daw sila sa inuman. Pero walang matibay na ebidensya na magpapatunay na lasing siya habang nagmamaneho. Nasa malinaw na pag-iisip na raw siya nung nasa likod siya ng manibela. Walang ya. Ano, ganun na lang yon? Hayaan mo na lang na walang hustisang makamit si Josefa? Nagpunta sila rito kahapon. Kasama yung mga magulang niya. Nakiusap sila sa akin. Magulang? Nagsama pa talaga siya ng magulang? Bata yung tarantadong bumangga kay Josefa. College student. Galing sa mayamang angkan. Pumunta sila rito para makipag-areglo. Ano? Huwag mo sabihin tinanggap mo yung bayad nila sa'yo. Ano pa bang magagawa ko? May utang pa ako sa punerarya. Hindi pa bayad yung mga kabaong. Hindi ko alam kung saan ako huhugot ng pera para sa libing. Wala na akong tricycle na pamasada. Ay, magkano binayad nila sa'yo? 1.5 milyon. Yun lang? Tapos ano? Malaya na yung bata habang ikaw rito nagluluksa sa pagkawala ng pamilya mo? Ganun yung hustisya dito sa atin Talo ang mahirap. Kapag mayaman ka, pera lang ang katapat ng lahat. 375,000. Ha? 375,000 bawat isang buhay. Kaya 1.5 million ang ibinayad sa akin para sa areglo. Yun lang ang halaga ng buhay ng mga taong mahal ko para sa kanila. 375,000. Ay, walang niya. Ang hirap tanggapin na may katumbas palang halaga ang buhay nating mahihirap. Sabi nga nila, ang hustisya para lang sa mayaman. Wala man tayo makukuha ang hustisya dito sa nangyari. May tiwala ako na may ganti ang tadhana. Hindi man siya mapaparusahan ng mga tao. Alam kong mundo magpaparusa sa nagawa niyang kasalanan. Magtiwala na lang tayo sa karma. Kung may mas masakit pa sa salitang masakit, yun ang mga bagay na nararamdaman ko noong sabay-sabay na nawala mula sa akin ang mga taong pinakamamahal ko. Wala man akong pera at sapat na yaman sina Josefa Junjun Maria. At ang bata sa sinapupunan ng asawa ko ang naging kayamanan ko sa buhay. At yon ang ninakaw lang mula sa akin sa isang iglap. Pakiramdam ko noon ay wala na akong saysay sa mundong ito. Wala na akong dahilan para magpursige sa buhay at wala nang rason para ipagpatuloy ko pa ang mga plano ko sa hinaharap dahil wala naman ang mga taong kasama kong aabot nito. Papadudot, napakarami ko pang gustong gawin kasama ang mag-iina ko. Marami pa akong gustong iparanas sa kanila. Marami pa akong nais abutin at napakarami kong gustong gawin na hindi ko na kayang gawin pa dahil mag-isa na lamang ako sa buhay.
Walang oras na hindi kumikirot o bumibigat ang dibdib ko dahil sa nangyaring trahedya sa buhay ko. Napakahirap tanggapin ang katotohanan. Hindi na nila ako makakausap at lagi ako nakatulala at malalim ang iniisip. Nang mga panahong yun ay parang mababaliw na ako sa sobrang sakit ng nararamdaman ko. Mas mabuti nga sana kung nabaliw na lamang ako para hindi ko na maramdaman ang sakit. Mabuti na lang at hindi umalis sa tabi ko ang pinsan ni Josefa na si Dondon. Siya ang nagpumilit sa aking kumain kahit wala akong ganang kumain. Daig ko pang nakaratay noon lalo na noong mailibing na ang pamilya ko. Ang tanging ginawa ko na lamang noon para makatakas mula sa sakit na nararamdaman ko ay ang matulog hanggang isang araw, isang ideya ang pumasok sa isipan ko na muling nagbigay sa akin ng lakas para muling bumangon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tanghaling tapat noon, nagising ako dahil binisita ako ni Dondon. Isang pagkain ang iniwan niya sa akin para sa pananghalian ko. Kumakalam na ang sikmura ko noon pero hindi ko magawang kainin ang ibinigay na ulam ni Dondon. Mechado kasi yon, paboritong pagkain ng asawa ko. Tuwing naaalala ko ang mga bagay na gustong-gustong gawin ng mag-iina ko ay mas lalo lamang bumibigat ang dibdib ko. Ang ginawa ko na lamang gamit ang motor ko ay nag-stroll ako sa gitna ng tirik na araw. Habang nasa daan, isang bagay ang naisip ko. Gusto kong malaman kung saan nakatira ang binatang pumatay sa pamilya ko. Alam ko kung saang lugar nakatira ang binatang yon dahil naibalita ang nangyaring aksidente sa mga dyaryo. Ang problema ay hindi ko alam ang eksaktong address. Nagtungo ako sa lugar nila at nagtanong-tanong kung saan ang tirahan ng binatang naka-aksidente at nakapatay ng mag-iina ko. At mabilis ko namang natunto ang bahay nila. Malaki ang bahay nila, Papa Dudut. Talagang galing ito sa mayamang pamilya. Wala na sa garahe nila ang sasakyang bumangga sa mag-iina ko. Pero hindi na yon problema para sa kanila dahil may dalawa pa naman silang sasakyang nakaparada sa may garahe nila. Habang pinagmamasdan ko ang bahay ng taong sumira sa buhay ko, mas lalo pong tumindi ang galit na nararamdaman ng puso ko. Masaya na sila ngayon dahil bayad na sila sa kasalanan nila pero hindi ko lang talaga matanggap na pera lang pala ang kapalit ng buhay ng mag-ina ko. Umuwi ako sa bahay. Nang mga oras na yon ay nagngingit-ngit ang galit ko sa dibdib. Kung pwede lang sanang ibalik ang perang ibinayad nila sa akin para makasuhan ko sila pero nagastos ko na yon para sa pampalibing ng mag-ina ko. Isa pa ay hindi ko kayang makipaglaban sa mga mayayaman sa korte. Kaya isang bagay lang ang tanging naisip ko na pwede kong gawin. Papa Dudut. Knock-knock! Dondon, pasok ka. Salamat. Dumaan lang ako para i-update ka tungkol sa lapida. Nagawa na rin yung mga lapida. Ikakabit na lang ng mga sepulturero mamayang hapon. Ganun ba? May babayaran ba? Wala na. Ako na nagbayad ng labor nila. Nagbigay na rin ako ng pangmerienda. Oh, ano yung ginagawa mo? Nag-aasa ng kutsilyo. Magluluto ka? Mabuti naman kung ganun. May pinagkakaabalahan ka na sa wakas. Hindi tulad nitong mga nakaraang linggo na puro pagbumukmok lang ginagawa mo. Naisip ko kasi na walang mangyayari kung palagi ko na lang tinatakbuhan yung sakit na nararamdaman ko eh. Kailangan kong bumangon. Kailangan kong gumawa ng paraan para mawala tong sakit sa puso ko. Mabuti yan. Alam ko yung pakiramdam na para bang tumigil ang mundo mo simula nung nawala mga minamahal mo. Pero ang katotohanan, patuloy pa rin umiikot ang mundo kahit gaano pa kalala ang trahedyang dinanas natin.
Sana makabangon ka ulit, Tino. Hindi man agad-agad pero mabuti na at sinisimulan mo na. Ano sa tingin mo? Matalas na ba to? Mukhang matalas na nga. Halos kumikinang na nga eh. Pwedeng-pwede ng panghiwa ng karne. Ay, ano bang lulutuin mo? Hindi ko gagamitin to panluto. May iba akong paggagamitan nito. Ha? Para saan naman? Basta, malalaman mo na lang. Okay ka lang? Bakit ganyan ka magsalita? Nakakatakot ka. Huwag kang mag-alala. Okay lang naman ako. Okay na okay ako. Okay, sige. Tawagan mo na lang ako kapag may kailangan ka. Papasok na ako sa trabaho. Sandali lang. May tanong ako sa'yo. Oh, ano yun? Alam mo ba kung ano yung ibig sabihin ng kasabihang mata sa mata, ngipin sa ngipin? Oo. Hindi ba tungkol yan sa pag-iiganti? Mata sa mata. Kung anong ginawa sa'yo, yun din ang gagawin mo sa kanila. Ngipin sa ngipin, kung ano ang nawala, yun din ang kukunin pabalik. Tama. Mata sa mata. Bakit mo natanong yan? Wala naman. Sandali lang. Anong pinaplano mo? Mata sa mata, di ba? Kung ano yung nawala, yun din ang kukunin. Plano mo ba magiganti sa taong pumatay sa mag-iina mo, Tino? Ito na lang yung nakikita kong paraan para matanggap ko yung katotohanan. Hindi mapapanatag ang puso ko hanggat hindi ko nakukuha yung tamang hustisya para sa mag-iina ko. Teka, huwag kang magpadalos-dalos. Wala sa mga kamay natin ang hustisya, Tino. Kung ano man yung pinaplano mo, pag-isipan mo muna yung mabuti. Nakapagdesisyon na ako. Gagawin ko to para sa pamilya ko. Sigurado ka ba magugustuhan ng pamilya mo tong gagawin mo? Gugustuhin ba ni Josefa na ipagiganti mo sila? Sa tingin ko, hindi. Kaysa makamit ang hustisya, mas gugustuhin ni Josefa na lumayo ka sa panganib. Tino, huwag mo gawin to sa sarili mo. Ninakawan ako ng pamilya, Dondon. Hindi pwedeng nakaupo na lang ako rito habang yung pumatay sa mag-iina ko malaya pang nakakalakad sa mundong to. Hayaan mong karma na lang ang gumanti para sa'yo. Parang awa mo na. Para sa ngalan ng pamilya mo, huwag mong gawin to. Ano na lang sasabihin ng mga anak mo kapag pinapanood ka nila sa langit? Wala na silang sasabihin, Dondon. Bakit? Kasi yung mga anak ko patay na. Patay na sila. Wala na akong mga anak. Wala na akong asawa. Wala na akong pamilya. Anong ginawa ko para mabigyan ng ganitong klaseng parusa? Naging mabuting tao naman ako ha! Bakit ganito yung nangyari sa buhay ko? Sirang-sira na ako, Dondon! Lugbok na ako! Hindi ko nahaya! Kung gagawin mo yung pinaplano mo, ano na lang ipinagkaiba nyo nung taong pumatay kina Josefa? Gusto mong ipasa yung sakit na nararamdaman mo sa ibang tao? Paano yung mga taong nagmamahal sa kanya? Paano ako? Naisip ba niya ako nung binangga niya yung pamilya ko? Aksidente yung nangyari. Walang may gusto dun. At sigurado akong pinagsisiyan na rin ng taong yun yung nangyari. Hindi lang ikaw yung nasaktan sa pagkawala nila, Josefa. Kami rin. Lahat tayo nasasaktan. At mahirap tanggapin ang katotohanan pero kailangan. Kaya pakiusap. Pag-isipan mo itong gagawin mo. Pakiusap, Tino. Wala nang ibang nasa isip ko noon kundi ang maghiganti. Sobra nang binalot ng galit ang puso ko at punong-puno ng kasakiman ang puso ko noon at naniniwala ako na sakalang mawawala ang sakit na nararamdaman ng puso ko kapag nakabawi na ako sa taong gumawa nito sa akin. Wala na akong pakialam kahit makulong pa ako o mamatay dahil sa gagawin ko dahil wala rin naman na akong uuwi ang pamilya. Sa mga sumunod na araw ay nabaling ang atensyon ko sa binatang nakabangga sa mag-iina ko. Minanmanan ko siya bawat galaw, bawat lugar na pinupuntahan nito. Kung sino ang palagi nitong nakakasama at kung kailan siya mapag-isa lang. Habang pinapanood ko ang pagbabalik nito sa normal nitong buhay na parabang wala siyang kinitil na buhay. Mas lalong lumaki ang galit ko sa kanya.
Napapatanong ako sa sarili ko kung papaano siya nakakangiti at nakakatawa. Nakakakain ng mga bagay na gusto niyang kainin at nakapapasyal habang ang mag-iina ko ay tahimik nang nakahimlay sa ilalim ng lupa. Ramdam ko ang pagiging unfair ng mundo, Papa Dudut. Matapos ang ilang linggong pagmamanman ay sinagawa ko na ang plano ko sa binata. Inabangan ko siya sa parking lot ng kanilang eskwelahan. Ilang oras ako naghintay at nagtago sa parking lot na yon. Di kalayuan mula sa sasakyan nito ay nasakto namang ginabi siya sa eskwelahan nila, kaya wala nang katao-tao noon sa nasabing parking lot. Noong makita ko siya na papalapit na sa kanyang sasakyan, bitbit ang mga gamit nito, ay nilabas ko na ang hawak kong patalim mula sa bag ko. Naglakad ako papalapit sa kanya pero natigilan ako sa kinakatayuan ko nang bigla na lamang itong huminto sa tapat ng kanyang sasakyan. Ibinaba nito sa sahig ang suot nitong bag at mga libro. Nakayuko lamang siya habang nakasandal ang ulo nito sa bintana ng kanyang sasakyan. Maya-maya ay napaupo ang binata at nagsimula itong humagulhol na parang bata. Doon mismo ay nakaramdam ako ng awa sa kanya. Para bang ang matigas kong puso ay naging malambot. Napagtanto ko na bata lamang siya. Isang bata nakagawa ng kasalanang hindi niya ginusto. Nang mga oras na yon ay binalik ko na lamang ang patalim sa bag ko. Saka ako nagsimulang maglakad papalayo, Papa Dudut. Tino, Oh, Dondon. kanina pa kita inaantay. Sorry, pumasok na ako sa loob ng bahay mo. Hindi naman kasi nakalak yung pinto. Ba't nandito ka? Wala ka bang trabaho ngayon? Wala, off ko ngayong araw. Hihiram sana ako ng tools mo. Inaayos ko kasi yung motor ko. Pero kanina pa ako katok ng katok dito, walang sumasagot. Kaninang hapon pa ako rito. Nung gumabi na, nagsimula na akong kabahan. Naalala ko yung napag-usapan natin nung tungkol sa paghihiganti mo. Akala ko… Nasa likod yung tools ko. Sandali, kukunin ko. Uy! Tino, bakit may dala kang kutsilyo sa labas? Wala to. May ginawa ka bang masama? Saan ka galing? May pinuntahan lang ako. Huwag mo nang alamin kung saan. Kinakabahan ako sa iyo eh. Parang awa mo na, Tino. Sabihin mo sa akin na wala kang ginawa na ikasisira ng buhay mo. Wala. Nagpahangin lang ako sa labas. Na may dalang kutsilyo? Para saan? Ba't kailangan mo magdala ng kutsilyo? Ay, oo na, sige na, aamin na ako. Para sa isang tao tong kutsilyong daladala ko. Para to sa taong pumatay sa pamilya ko. Tino. Minanmanan ko siya ng ilang linggo. Inaral ko lahat ng galaw niya para maisagawa ko yung plano ko. Gusto ko siyang patayin. Gusto kong tapusin ang buhay niya, Dondon. Hindi ko matanggap na masaya siya sa buhay niya ngayon. Samantalang ako, patuloy na naghihirap dahil sa pagkawala ng mag-iina ko. Gusto ko siyang managot sa ginawa niya. Gusto ko ng hustisya. Pero hindi ganong klaseng hustisya ang kailangan mo. Hindi mo kailangan pumatay ng tao para lang makabawi sa nangyari sa pamilya mo. Tino naman. Huwag kang mag-alala. Wala akong ginawang masama sa kanya. Kahit tingnan mo pa tong kutsilyong inuwi ko. Wala tong bahid ng dugo. Kung ano man yung iniisip mo, hindi yun nangyari. Wala kang masamang ginawa habang nasa labas ka. Hindi ko tinuloy yung plano ko. Biglang nagbago yung isip ko nung nakita ko yung bata ng malapitan. Bakit nagbago yung isip mo? Hindi ko kaya. Kahit gaano kalaki yung galit na nararamdaman ko, hindi ko kayang pumatay ng tao. Kasi alam mo sa sarili mo na hindi sadya yung nangyari. Alam ko rin na mabait kang tao at hindi mo magagawang kumitil ng buhay. Hindi ka ganong klaseng tao, Tino. Kaya ka nga minahal ni Josefa Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ang sakit pa rin Paano ko ba maaalis tong pakiramdam na to sa dibdib ko? Pagod na ako. Pagod na ako umiyak.
pagod na ako. Wala tayo ibang magagawa kundi damahin lang yung sakit. Walang gamot dyan eh. Antayin mo na panahon na magpagaling sa sugat dyan sa puso mo. Mamamanid lang yan hanggang sa dumating ang araw na masasanay ka na rin sa sakit. Alam mo, naisip ko, sana nadamay na lang ako sa aksidente. Sana kasama na lang ako sa mga namatay para hindi ako yung naiwang nagluluksa rito. Huwag mo sabihin yan. May rason kung bakit ikaw yung naiwan. May dahilan kung bakit ikaw yung natitirang nabuhay. Ano yung dahilan? Bakit ako? Bakit ako lang? Hindi ko alam ang sagot pero kung akong tatanungin mo, sa tingin ko, nabuhay ka para ipagpatuloy yung naiwang alaala ng pamilya mo. Nabuhay ka kasi kailangan mo ipagpatuloy kung ano man yung mga pangarap na nasimulan nyo bilang pamilya. Tuparin mo ang mga bagay na yun. Alang-ala sa kanila. Hindi ko alam kung kaya kong gawin yun. Hindi ko nga alam kung paano ako magpapatuloy. Alam mo, mas maganda siguro kung magpakalayo-layo ka muna. Saan naman ako pupunta? Dito na ako lumaki. Nandito ang pamilya ko. Hindi ba nabanggit mo na may probinsyang nanay mo? Doon ka magpunta. Doon ka magsimula ng panibagong buhay. Doon ka magsimula ulit. At kapag handa ka na, kapag tanggap mo na ang lahat, bumalik ka rito para ipagpatuloy kung ano man ang iiwan mo rito. Pag-iisipan ko. Papa Dudut, pinakinggan ko ang mga sinabi sa akin ni Don Don. Hindi paghihiganti ang solusyon sa sakit na nararamdaman ko. Nagpakalayo-layo ako, Papa Dudut, at umuwi ako sa probinsya ng nanay ko. Doon ay pilit kong kinalimutan ang malagim na trahedya na nangyari sa pamilya ko. Masakit na magsisimula ulit ako ng panibagong buhay na wala na mga taong inaasahan kong makakasama ko hanggang sa pagtanda ko. Pero wala akong ibang choice kundi ang magpatuloy sa buhay sa ngalan na rin nila Josefa, Junjun at Maria. At ang baby namin na hindi na naipanganak pa. Wala na akong balita sa binatang nakaaksidente sa pamilya ko. Kung saan man hahantong ang buhay nito, ang Diyos na po ang bahala sa kanya. Hinihiling ko na lang na sana ay may natutunan siya sa nangyari para sa ganon ay hindi masayang ang buhay na nawala ng dahil sa kanya. Papa Dudut, hindi na po ako nakapag-asawa pang muli. Ang sabi sa akin ng pamilya at mga kaibigan ko, subukan ko raw ulit na buksan ang puso ko dahil bata pa naman ako. Pero hindi ko pa kayang gawin yon sa ngayon kahit na 7 taon na ang nakakalipas. Nagigilty kasi ako sa isipin na kapag nag-asawa ulit ako, ay para bang pinapalitan ko na ang pamilya ko. Hindi ko po alam. Siguro kung may nilaan sa akin ng Panginoon ay tatanggapin ko po yun ng buo. Sa ngayon ay nananatili pa rin ako sa probinsya kasama ang bagong buhay na binubuo ko. Hindi po ako nakakabalik pa sa Maynila at wala na akong planong bumalik doon dahil ipinapaalala lamang nito sa akin ang mga matatamis at mapapait na alaala ng nakaraan ko. Dito na po nagtatapos ang kwento ko, masalimuot pero patuloy pa rin na lumalaban sa buhay. Muling maligayang araw po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Tino. Minsan, mahirap gumawa ng tama, pero kahit dehado ang ating bida, iyon pa rin ang ginawa niya. Ano ang masasabi mo sa Barangay Love Stories natin today? Abangan namin ang sagot mo sa comment section.